Good morning, guys! Morning, bye! Likot-likot na ito tao. Luto tayo ng breakfast. Yung mga boys, except for Dan, wala. Kasi, golf lessons ni Zach. And sumama si TJ, babe. Is TJ there as well? Okay. Yeah. Sumama rin si TJ. Si Manay at saka si Holly nandun pa sa room. Luto tayo ng breakfast, guys, para pagdating ng mga boys, ready na. So, we have egg. Tapos, ito muffins. Lalagyan to ng bacon, egg, cheese ni Dan para sa kanilang dalawa ni Jan. We have this as well. Ito, pancake. Ang cute. Ang liit nito. Ang cute talaga nitong pancake na ito. Tapos, tamang-tama lang to. Ayan yung ating maple syrup na masarap. Queen. Ito masarap talaga to ng maple syrup. Sabi nila, hindi kasi ako nagpa-pancake eh. Pure Canadian maple syrup ito. Sarap daw yan. Hinahanap yan ni Manay, hindi niya mahanap. And, yeah, yun lang. I-air fry lang natin yung bacon. Tapos, ipa-fry yung egg. Yun lang. So, all these eggs, babe, just, sunny side up? Yeah. Ayan guys, 6 na eggs. Isa ko na lang siya dyan. So, at least ready na ang egg. Sabi ni Dan, mamaya na daw yung bacon kapag na sila, nandito na sila para hindi naman malamig na bacon. Pero yung egg, okay lang naman malamig, diba? What's this? Gising ng customer natin. That's Zach's gun. We got that yesterday. Huh? This is good. Ano daw, babe? What did she say? What, bacon? Wala pa. Hindi pa luto yung rice. So, you will cut it? Okay. Uy, hot. Hot. And then, egg? You want egg, Bob? Yes, egg. Yes, please. That one. You cut the egg? Here, let me help you cut the egg, B. And then you tusok-tusok the egg, ha? I'm a dad. To do that, one sec. Let me just eat the rice will help. Wow, that's yummy. How about the bacon? I'll cut the bacon as well. And that's your drink, Papa. Ito na guys. Ito yung binili ni Manay kahapon. Buto-buto. Ay, hindi siya cotton fish. Bali, ganyan talaga siya. Manipis na fish. Fish lang, oh. Parang binuka lang. Ayan yung laman. Bali, slice lang siya. Tapos, yan. Tapos, magiging crispy yan. Luto pa ako ng rice. Ito, 3 minutes na natin. Maganda na na. Kaya nga, ito na talaga lagi namin binibacon. Kasi wala na talagang ano. Corn, hindi. Kasi inaano ko nga. Microwave ko. I just put butter or... Ito na siya, guys. Babe, what do you think? Tinry niya. Well, the fish, Yeah. it's not really nice talk, I don't think. Yeah, parang wala siya dyan. Pero nasira yung mukha niya kanina. Kasi parang, you know what you try is, I think it's burned. You have to Try this one.
Because they like, yeah, try that Sige, one. try that one, babe. Hot. I don't like Kahit hindi it. sunog, ayoko. Kain ako nito eh. Masarap to, crispy. Crispy nga. Diba? ASMR. Oopsie. Pancake. You finished? You want pancake? You got mine? Yeah, next one. Let's make me a small one, okay? You finished? No more bacon, Bob? You don't want bacon? Here. No. Come on. One more bacon and then I'll give you a pancake. Sige na. One more bacon. This one. Yeah. Sige na. Okay. Ito na mga boys, guys. Si Zach ay... Kuya. Kumakain na sila, guys. Ano yung kanila? Rice, egg, bacon. Si Kuya, pangalawang rice na yan ni Kuya. Si Holly kanina. Tapos na. Sorry? That's alright. Oh, yeah, that's fine. When Tita and Asher, I'm not eating. Sabi niya, I'm not eating daw. Gusto mo egg? Luto tayo egg. Ikaw gusto mo? Hindi lang. Okay lang sa akin yan. Ito lang. Sabi ni Zach, kinuha niya yung last egg. Nice shoes, Holly. Nakabihis na siya, guys. Alis na to sila. Nice shoes, Bob. Do you like it? Nakaalis na sila, guys, na. May nagva-vacuum na. Thank you, babe. Mag-food shopping kami ngayon. So, mag-research ako ng mga healthy na pagkain para kay Danba. So, meron na tayong steak. Kailangan ko na lang iba-ibahin yung mga sides ng steak niya. Like, one day, veggies. Or iba-ibang klase ng veggies. Tapos gusto niya din mag-salmon daw. Pang dinner. So, bibili din kami ng salmon. Check ko lang kung ano yung magandang pang sides sa salmon. Dito talaga ako mag-research. Malamig kasi gusto ko under the quilt. Anyway, research lang ako, guys, ng mga bibilhin natin. Kasi wala na, malinis na yung bahay. Nilinis na namin yung kitchen kanina. Yung yung vacuum na lang. Tapos ginawa na ni Dan. So, okay na tayo. We're off to the shops, people. Mag-grocery shopping lang kami, guys, para sa kakainin namin this week. Baon ni Dan. Nag-research ako kanina. May mga na-research ako, guys. So, meron siyang pang breakfast, lunch, dinner. Alam mo yun. Iibahin ko yung baon niya. Itatry ko yung sandwich na basta may nakita ako sa recipe kanina. So, we'll see. It's gonna be healthy. And then, may breakfast din siya. Oh, is Crows playing today? Yeah. May mga taong pupunta ng footy kasi Crows. Dito na pala kami, guys. Kanina pa, ito na yung nabili namin. Busy ako sa phone ko kasi nandun nakalista lahat. We need cinnamon and then konti na lang. Natik na namin halos lahat. Yeah, kasi yung itatry ko na, yeah, we still have chicken breast, yeah? One chicken breast. Yep, okay na, that's good. Ano pa ba? Dito ba yung cinnamon? No, not here. Tapos we need mixed veggies. Mixed veggies? Yeah, just the frozen ones. Yeah. May mga pang Mother's Day na, So, ito tandaan natin to. $5 each ngayon. After ng Mother's Day. Magkano na lang yan? Or baka itago nila to kasi Kohl's to Hindi to kay Mart. Ba't yan dami, Mga mug. I know how to do anything. I'm a mom. Oh, that's sweet. That's true as well. We need some paper towels. Save 70 cents. Okay lang, paper towel lang naman eh. And then cinnamon at saka mixed veggies na lang. Yun na lang. Got serviette, babe? Foil. We need foil. Wala na din pala kaming foil. Ito. Just get the Kohl's one. $1.70 lang yung Kohl's. Kapag may brand to, konti lang pala difference. Oh, $2. But this is, see, 20 cents per meter. That's 17 cents. So this is 10 meters? Yeah, both for 10 meters. This one's better? Okay. Ito na lang. Dito yung shampoo, guys. Lagi ko itong chine-check every time nagsha-shopping kami. Just to check kung magkano siya.
Okay. Bilhin natin. Ito yung shampoo ko, Marc Anthony Grow Long. 20% off siya. Let's get one. Tapos na kami sa Kohl's, guys. Punta tayo kay Mart. Bili lang tayo or hanap tayo ng mason jar para sa kanyang breakfast. Meron akong gagawin para sa breakfast niya. Dito kasi sa kay Mart. Tingnan niyo to. So, $2 to ha. After Mother's Day, tingnan natin kung magkano to. Ang cute nito, oh. Pwede siya hindi lang Mother's Day. Pero ano siya? Mother's Day special. Cute! Tingnan natin yan. Balik tayo dito after. Dito na naman kami sa ano guys. Tingnan nyo. $2 na lang. Ang shorts. Tapos yung jeans, $2. Pakita natin babe. Kumuha na kami ng ganito. $2. O kahit na wala naman 28 sa mga kapatid ko. Pero lagay natin sa box. Kasi $2 na lang eh. Meron din ako nakuhang shorts na $2 na lang. Ito din, $2 na lang. Kailangan double XL. Sino kaya mabibigyan natin yan? Kuha tayo ng isa, uy. Pamimigay ba? No? Dito tayo sa sales rack. Tingnan natin ang mga presyuhan. $2. See, that's $3.50. That's actually not bad, but that's double XL. That's double XL. Mga malalaki na yung nakasale. Ito, ano to? Wow. Magkano yan? Wala na. Yeah. Double XL naman sila. Pambata, oh. Yeah, hindi na nagkasya yung iba. Marami kami mga binili ng mga tag $2 lang, guys. Para ilagay lang sa box ba? Hindi ko pa din alam kung gaano kalaki yung box kasi wala pa kami yung box. Sabi ni Dan, bilhin niya daw this week yung box. Hindi naman siya ganun karami tingnan. Pero, hindi na kami bumili ng plastic bag sa Kohl's kasi nagdala kami ng bag namin. Marami pa kasi kaming plastic bag para gamitin sa nabasurahan ba. And then, we ended up getting those jars. $6. Oh, good. Alright, let's do a haul, guys. Meron tayong paper towel, kailangan natin. Ito, gagawin ko ito mamaya, yung pang breakfast ni Dan. And then, ito, siguro ano ko na to guys, isasama ko na to sa mga i-haul ko na mga pang box. So, dito ko na to. Yan yung galing kay Mart. Ito lahat galing sa Kohl's. Grapes. Mababaunan ko si Dan ng fruits para snack niya. Spinach, kasi gagawan ko siya ng sandwich para sa kanyang lunch. Maiba naman. Meron akong nakita ang healthy recipe online na yun yung gagawin ko. And then we have mixed peas, corn, and capsicum para side dish ng kanyang steak or pork chop. We got this as well, aluminum foil. Nakita nyo na to kanina. Oh my gosh. Rolled oats. Ito yung isa sa mga ingredients sa pang-breakfast ni Dan. We just got the Kohl's brand kasi hindi pa namin alam kung magugustuhan talaga ito ni Dan. This is around like $1 something lang. Tapos yung my brand is around $3 ata. I got 2 coconut milk na maliit kasi meron kakong bilo-bilo na binaon galing kahapon, kinakat. And kapag na siya, kapag malamig na siya, parang sobrang na niya, lapot na niya. So, dadagdagan ko siya ng coconut milk. So, and I think kakainin ko siya 2 beses eh. So, ito sa first kain at saka ito sa pangalawang kain. Ang cute kasi meron silang maliliit na coconut milk. Mura lang yan, 87 cents each. Ground cinnamon para sa breakfast ni Dan. Italian herbs kasi ubos na yung amin para seasoning sa ni Dan. Steak at saka sa kung ano-ano iluluto ko sa kanya. We got 2 corn and then isang kamote. Side dish ng ni Dan, ng meat ni Dan. I think yan yung isa side dish ko sa pork chop. I have croissant. Matagal na din ako hindi nakaka-croissant with my coffee. So, I got croissant. Na-miss ko na mag-croissant eh. Sandwich thins. Ito yung para sa baon ni Dan. And then cashews. Para to sa breakfast. We got apples as well. Snack ni Danny Boy. And snack ko na din. Gusto kong itry yung apples na may bagoong. Sabi ni Manay, masarap daw. We have capsicum, isang green, isang red. Para yan sa sandwich ni Dan. We've got bananas. Marami yung binili kasi magbabanana bread ako para Mother's Day. Yun yung request ng mama niya. Doon kami mag-breakfast sa kanila. So, kailangan ko ng sobrang ripe na bananas. And then we just got serviettes kasi naubos yung serviette namin. Sabi nga ni Dan, naubos. Ang dami nun.
And then, in fairness kay Kuya Han, yung pinak niya to, sabi niya, kasi hindi kami nag-self-checkout. In fairness kay Kuya, sabi niya, okay lang ba isang bag yung mga ito, shampoo, ito, and food. So, sabi ko, okay lang yan kasi ano ko din naman, i-unpack ko agad-agad. Mostly talaga kasi hindi sila nagtatanong, hinahalo-halo lahat. Anyway, I got the Fluffy Divine Blends. Ito yung warm vanilla and creamy coconut. Hindi ako masyadong mahilig sa coconut na scent, pero ito guys, mabango siya. Yung isang black, parang passion ata yun. Mas mabango to. Na-try ko na yung iba nito eh, pero sa lahat, ito yung pinakamabango. So, yan na yung lagi kong bibilhin. And then this one, di ba last grocery haul ko, wala to. Ito yung 2 kilograms. Nakabili kami ng 1 kilo lang. Pero binili ko siya kasi it was, I think, mga 40% off or 20% off. Nakalimutan ko na. Basta nakasale siya. Sobrang dami ko pa kasi meron pa akong 1 kilo nga eh. Pero kasi nakasale siya. Kasi hindi naman kasi ito nag-expire. So, okay lang mag-stock ng mga ganito. And I got the Marc Anthony na Grow Long. Ito yung shampoo na gamit ko, guys. Nakasale din kasi siya. Hindi pa ubos yung akin. We got baby broccoli. Yan, maliliit na broccoli para sa dinner ni Dan. Hummus. Ito, guys. Pinili lang namin yung Coles brand. Kasi first time kong gagawin tong sandwich na to para sa kanya. So, tingnan natin bukas kung magugustuhan niya. Kasi kung hindi niya magugustuhan, isip na naman ako ng iba. Kaya yung mga binili namin, yung mga mura na muna, yung Coles, at saka yung para sa road oats, Coles muna. Kasi baka hindi magustuhan, masayang lang. And then, we got shredded carrot as well. We got cucumber. Fruit mix. Bumili ako ng chicken thigh fillets. Dalawa lang kasi gusto kong mag-aras kaldo one night. Crumb prawns. Nakita kasi ito ni Dan sa deli. Sabi niya, bilhin mo yan para sa isa sa mga lunch mo one time. So, sa lunch niya, hindi ko kasi inaano, parang araw-araw na lang cold rolls or araw-araw na lang sandwich. So, kapag next week, kapag nagustuhan niya yung sandwich ko, hindi ako magsa-sandwich everyday. Parang siguro mga 3-day sandwich tapos 2 days na smoked salmon. So, ito yung baon niya, guys. Kapag hindi sandwich or kapag hindi cold rolls. Yung pork chop ni Manay kagabi, ang sarap. So, gusto kong i-try yung recipe niya. Sobrang simple lang, guys. Salt lang at saka vegeta. Tapos, sobrang lasa niya. So, gusto ko yun i-try sa isa sa mga dinner ni Dan. And then, first time ko magluluto ng salmon. So, ito para sa isa sa mga dinner ni Dan. Or actually, 2 dinners na to. I got Yakult for myself. And then, we got asparagus. Para to sa side ng salmon ni Dan. And then last is steak. Para din sa dinner ni Dan. So, 2 dinners na to. Yan. And yun lang. Yun lahat. That was around $168.26. Anyway, I'll just put these away, you guys. What do you want to have tonight? Steak? No, I'm not hungry at the moment. Tonight ba? Tonight. Don't know. I'm pretty full. Initin natin to, guys. Ito yung bilo-bilo from kagabi. Kinakat ba? Mag-ano ako. Init ako ng half. Tapos lalagyan ko siya ng coconut milk na maliit. Yan yung sabi ko sa inyo kanina. Yan. Meron akong maliit na naka-ready dito. Ito na siya, guys. Nagdagan ko nung isang maliit na coconut milk, diba? Tapos nilagyan ko lang siya ng mga konting sugar din. Diba dumami? Yung konti lang yung kanina. Dinagdagan ko lang ng coconut milk. Dumami na. Kain! Guys, lutuin natin yung capsicum, yung bell pepper. Isa to sa mga ingredient na ilalagay natin sa sandwich na niya bukas. Sinugasan ko na to, ha. Iano lang siya. Kukunin ko lang yung mga buto. Kumuha ako ng green at saka red para may kulay yung niya ba? Yung sandwich niya. So, after ko siya iluto, i-store ko lang siya sa fridge para hindi siya masira. Hindi naman to masisira. So, i-cut ko lang siya in half.
Alright, now, ilalagay ko siya sa air fryer, guys. Pwede nyo itong i-oven kung wala kayong air fryer, ha? Ang ganda ng kulay, tingnan. And then, lalagyan natin siya ng salt, pepper, at saka Italian seasoning. Yun lang yung ilalagay ko. Salt, pepper, Italian herbs pala. Italian herbs. Yan. Malapit na maubos, oh. So, kaya bumili ako ng bago kanina. Yan lang. Nilalagay natin. So, I'll just keep it at 180 degrees. And gagawin ko siyang, try ko muna 10 minutes, guys. Di ko pa to nagawa. Ngayon ko lang, first time ko siya gagawin. So, try ko lang 10 minutes. Itong recipe nito, guys, hindi ito akin, ha. Nakuha ko siya kay Lizelle Jane Stridom. Ililive ko yung YouTube link niya sa description box. Kasi diba sabi ko kaninang umaga magre-research ako ng mga healthy na mga meals. So, nag-research ako ng mga healthy, easy lunch ideas. Tapos, isa sa mga nakita ko. So, yun, nakuha ko yung idea dun. Again, ililive ko yung link ng channel niya sa description box. Kakatapos lang niya, guys. Ganito yung itsura after 10 minutes. Okay na ba to? Yeah, okay na ata to. Parang malambot na siya. Wait sa. Parang yung iba malambot, yung iba hindi masyado. Parang medyo matigas yung iba. Dagdagan ko siya ng 2 more minutes. 2 more minutes. So, ito guys, 12 minutes total. Okay na to. So, lagay ko na siya sa container niya kasi bukas pa naman to gagamitin. Make it up to you. I promise you. Na-prepare ko na yung ano ni Dan, guys. Yung breakfast niya din para bukas. Pero bukas na video nyo na yun makikita. I-insert ko siya sa vlog bukas. Dan will go for a run. Such a good Where do you man. think you? Yeah, I think it's here. Wait. No, it's not there. That's uptown for tomorrow. Let's get it there. Ah. Told ya. Yeah. Ako na lang dyan. I'll do that. Sure. Yeah. What are you wearing? Which top? Oh, those are all wet. Oh, and one of these tomorrow to know about. Okay. So. If you want to arm my pants, you can, but. Yeah, I'll do your pants. Thank you, man. That's alright. Thank you, babe. Yeah, welcome. Who's texting me? I think that's mine. Yeah, it's mine. Luto pala ako ng steak ni Dan, guys. Ito yung 12 minutes. So, 6 minutes na siya. Ano na natin. Balik ta rin. Yeah. Tapos, ilalagay ko dito yung ano, guys, mixed veggies. Diba? Para dyan na lahat. Nakakaloka. Ito yung ano ni Dan, side dish. Ito yung may peas, corn, and capsicum. Lagay natin dun sa loob. Mga 5 minutes, okay na yan siguro. Ito yung dinner ni Dan, guys. Very simple lang. Steak. Ang seasoning ng steak is yung usual lang. Salt, pepper, garlic powder, at saka yung Italian herbs niya. And then, ito yung side dish. Corn, peas, and capsicum. Enjoy, my love! Thanks, babe. You're welcome, hobadero. Busog pa ako, pero kapag ako nagutom, kakainin ko yung kansi na leftover namin ng Friday. Meron pa dun, sa likod, yun. Marami pa. Pero hindi pa ako gutom. Ang dami kong kinaing kanina. Ang dami kong kinaing bilo-bilo. Hindi niya kasi ako tinulungan, in fairness kay Dan. Nag-offer ako sa kanya ng bilo-bilo. And usually, gusto niya kasi yung mga ganyan. Hindi siya kumain. Sabi niya, okay na ako, busog ako. Oh my God, I'm so proud of you, my love. Tingnan nyo yan, guys. 12 minutes yan. So, 6 minutes each side. And sabi ni Dan, perfect. Para siyang, what is it, like medium rare? No, just medium. Or medium? Medium rare, pala. you see a bit of red. Yeah, so ano siya, very light pink lang siya. So, I'll say medium. Yeah. And you love it? Perfect. Good. And ito, nilagay ko na siya mga 6-5 minutes. Diba? Tapos medyo may pagka-ano-ano siya, Smoky ng ganap, ganyan.